Binigyang pugay ang mga Apaliteño na malaki ang naging kontribusyon sa komunidad at nagbigay ng mahalagang ambag sa kani-kanilang larangan sa ginanap na Matenahang Anak ni Apalit o MANA Awards 2026 nitong Sabado, June 20 sa Zula Farm and Resort, Barangay San Juan, Apalit. Ang Gawad Parangal ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-429 na taon ng Apalit Town Fiesta at 182nd Apong Irulibad Festival ngayong Hunyo. Isinulong ang programa sa pangunguna ng Knights of Columbus Council 7749. 11 individual ang kinilala para sa kanilang mga naging tagumpay sa larangan ng edukasyon, culinary arts, government service, journalism, religion at entertainment, negosyo at iba pa. Ayon kay Cesar Carlos, founder ng MANA, ilan sa mga naging awardees ang parangal ang nakatanggap din ng mas mataas sa pagkilala sa antas ng buong lalawigan. Actually, for the past 3 years, nakapag-produce kami ng 3 awardees sa mga most outstanding Kapampangan. So we have 2 Luges, si Nick Luge at si Dr. Luge, tapos yung ating isa sa education, kaya si Mr. Simon. So natutuwa naman tayo na yung mga ina-awardan natin dito, nabibigyan ng pagkakataon na maparangalan sa mas mataas na antas ng probinsya. Umaasa si Carlos sa magpatuloy ang MANA at tuluyang maitalaga bilang isang institusyon sa bayan ng Apalit. Hopefully taon-taon talagang maging institutionalized na. At isang nakakatuwang hangarin pa na makita yung ating mga kababayan dito na nagtitipon-tipon upang yung kanilang mga pamilya, yung kanilang mga mahal sa buhay samahan sa isang momentous event na to. Samantala, ibinahagi naman ni MANA 2026 Executive Committee Chairman Marcelo Cao na mahigit 30 Apaliteño ang nanominate sa MANA. Aniya, dumaan sa masusing evaluation at deliberation ng pagpili sa mga napiling awardees. Ang Knights of Columbus as nag-organize ng Matenahang Anak ni Apalit. So kami yung executive committee, kami yung nag-i-screen. So kaya wala siyang halong politics, wala siyang halong impluwensya dahil ang Knights of Columbus lang ang pumipili sa ganitong awards. Isa pa, iniiwasan natin yung kasi ang Knights of Columbus, alam naman natin, is a non-political organization. Actually, medyo nahihirapan kaming pumili sa dami ng mga naging mga nominees. Pero siyempre, yung mga the best ang pinipili natin for this year. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang ilan sa mga nakatanggap ng parangal na anila ay pagkilala rin sa kanilang mga sakripisyo at pagsisikap upang makamit ang tagumpay sa kanilang larangan. It is really a humbling experience to be awarded as one of the Matenahang Anak ng Apalit, MANA. And the word itself, MANA, is so beautiful, no? Pamana, it's the treasure. And I believe the treasures of Apalit really are the people. And I remember my mother used to tell us, the meaning of Apalit, it's a big tree. Balo tayo po ito, maragulyang tanaman at kaulad niya ang uling dakalatao. And it just shows that talking about the tree, that matataging Apalit, many calamities have happened, natural calamities in Pampanga, and we were always spared. I believe because salamat kang Apo Nero. Salamat din kaya katamong kasalpag-ayanan kin Diyos. Kahit ko po sabihin natin, gaya niya, because you can always take the boy out of the barrio, but you can take the barrio out of the boy. So, I've always been proud to be an Apaliteño. And all the things that I did, nung ano pong aking kong accomplishments, maya pagawa, I carry Apalit with me. In whatever field, lalo na po yung field ko, in journalism. And I'm really, really proud to be an Apalito. Success is not a solo journey. Kaya ibinabalik ko po ang parangal nito sa aking mga guro sa San Vicente Central School
at sa aking mga guro at mentor sa St. Vincent's Academy. Kasi kung wala po sila, kung hindi ako nangarap maging journalist nung bata ako, mula elementary hanggang high school, hanggang college, baka wala po ako sa mundong ito. Muli, maraming salamat po. Eko po may aduang isip na mag-attend kahit ating ko pong schedule. Nagpaalam ko po para ako po yung award ay ni. Kaya nang po dakal pong salamat. Proud Apaliteños, proud Kapampangan. Umaasa naman si Vice Mayor Peter Nucum na maging mabuting ehemplo ang mga awardees at maging inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng Apaliteño. Mahal namin yung mga Apaliteños, lalong-lalo na yung mga henerasyon noon at ngayon na talagang nagbigay ng pugay. At kami naman bilang bagong henerasyon na, talagang sila yung inahangaan namin para sa ganun. Lahat ng mga awardees na nandito ngayong gabi na talagang nagsilbi sila ng inspirasyon. And of course, sa ating patron St. Peter, siya yung talagang naging panday, no? Naging panday dahil na-cultivate namin ang lahat ng ating mga kababayan na Apaliteños na nagbigay ng magandang karangalan. Samantala, binigyan din ng pagpupugay sa okasyon ang mga nakatatandang panday sa Apalit bilang pagkilala sa kanilang ambag sa pagpapatuloy ng isang matagal ng tradisyon at hanap buhay sa bayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.